Yo, what's up mga katukmol? So, kumusta po kayo dyan? Bali po, landfall po ngayon ng super typhoon na si Rolly. Kapangalan pa po siya ng tatay ko. Yes, kumustahin po natin yung pamilya natin sa Pilipinas. Paano ganap doon? Few moments later. Diyan kami magluluto. Ginagawa mo. Yan! Sa uli! Meanwhile. May mga pangalan po yung mga itlog na yan. Nasaan yung tuwalya? Hindi ko nakikita. Few moments later. Hello mga katukmol! 1, 2, 3! Hello mga katukmol! Game! Okay, 1, 2, Hello katukmol! may chicharon pa nga po. Bakit hindi naman? Wala na talaga yung bagyo, lumihis na. Lumihis naman daw, sabi nila. Bagyong boto, nangyari. Ang baso. Salamat sa Diyos.
So yun na nga po, no. So nakita nyo naman po dun sa video natin. Sobrang nakakaawa po yung mga kababayan natin dun sa Bicol, partikular na po sa mga taga-Albay. Nakakaawa po yung mga nawalan ng kamag-anak at nawalan ng bahay. So far yung family ko po ligtas naman sa Naga, Camarines Sur. Tapos yung family ko sa Nueva Ecija, medyo mahina lang po yung bagyo doon. Pasalamat pa rin po tayo sa mahal na Diyos at ligtas tayo at ligtas yung mga kamag-anak natin doon. Bale po, kumakatok po ako sa inyong mga puso na kung pwede po sana itulungan po natin yung mga kababayan natin doon sa Bicol na nasalanta ng Typhoon Rolly. Ito po, kung gusto niyo po mag-donate, ito po yung group ng kapatid ko. Ilalagay ko po dito sa screen at sa description. Ito po ay JCI PILI Isarog. Ayan po. Kung gusto niyo po mag-donate, tumawag na lang po kayo sa number na to at ayun, kayo na lang po makipag-communicate sa kanila. Ingat-ingat lang po tayo dyan. God bless and peace out.